Ganda eh. Ikaw lang yan ka. Pitas yung kamay, yung paa naghatumba. Mantay yung guys, di ka pinagbugbuto sa akam na eh. Sa katibalasa. Hello mga ka-dragon. Nandito na kami sa good morning guys. Hello guys mga ka-dragon. Good morning. Oh. Nandito na kami nandito na kami sa maisa ni kuya. Ni kuya ko. Mag-harvest kami ng mais. Katawa ka to. Oh. Tuloy, sige ba, diretso. Ano continue. Sige, diretso. Tara guys. Tara guys, samahan mo kami. Tara guys, samahan niyo kami. Samahan mo kami. Samahan mo kami. Samahan nyo kami. Samahan niyo kami guys. Huwag ka magtingin ng te, yan. Ulit. Ng mais guys. Ano na guys? Uncut to guys, uncut na vlog, uncut na intro. Ikaw nga guys. Hello? Dami yung luwang. Oh. Good luck. Dito ka na sa gilid. Sa tipasing dyan sa pangalawa. Balik kahapon guys, napitasan na rin nila yung kabila. Kaya konti na lang itong natira. Buti na lang medyo malilim pa dito. So ayan guys, trabaho ulit. Namimitas naman tayo ng mais ngayon. Mais na pang pagkain ng mga baboy, ganyan, pagkain ng manok, mga Ginagawang pang-feeds. feeds. Sa akin ito, sa dulo. Ayan, tagi-isa kaming tagi-isa kaming linya. O di akin tong dalawa. Di pwede itulo to? Matigas na yan, Brad. Ito yung hybrid ba? Antiligaya, hybrid ba tawag sa gantong mais? Ha? Ipon nyo muna dyan. Italsik nyo dyan, oh. Kaputik nga, oh. Kainitan ating pagpitas. Sige, isa lang man pala bunga niya sa isang puno. Kagaganda man ito. Walang ka-ubi-ubi. Dapat may pagpuksul ito. May kahoy sana. Yung kahoy. Yung matulis na kawayan, ikastamblat ka na nalata. Idukod. Ano hen? Tusukin. Ba't tusukin mo? Madali. Tusukin mo. Tusukin mo yung mukha. Ang bukong-bukong niya? Dito sa dito ganyan ay tusukin yung ganyan para madali. Tapos? Para madaling i-ganyan oh. Ba? Ito balik ng buksan? Yan, si Gigi guys, hindi pa namin makakasama dahil naka-duty pa din sa kanyang mga pamangkin. Apakan mo para ko malinis. Hindi nila ginaapakan. Apakan mo kung mapitas mo yung bunga. Anuhin pa nila nga rin dyan ay. Wala na ring bunga yan. Bakit sila hindi man sila nakasang bayaka? Pwedeng itumba, pwedeng hindi itumba. Tiligaya na huli ka na. Oh, alam mo mahina ako guys. Kahit anong trabaho guys. Mahinang nila lang. Oo. Ito ang pan ko guys. Hindi mo gayaan. Santi pa sa'yo maturagsit. Magkilos.
Mas maturag si Pensan ti pasing sa asawa niya eh. Naging daga dyan. Nagdikutan ako. Madukutana. Ano kadkadwa. Ano na. Ako rin, yung ulo ko pag yung katahan ko, kabagal-bagal. Nakan indag. Ay. Nakabagkangag ka na adida. Oo. Paano kinuha niya yung bag ko? Pinagbaunan niya. Natipad, bigid-bagal. Kaya Daniel? Oo ah. Ganda eh. Parang ganda. Paano kumaan? Minsan ba ako Pwede pa siguro ihaw to. Oh. ay napay ko maniliyat ay siya umupaan. Orange na orange siya. May blood din kami kinakbart. Ito ah. Matapos kaya natin to hanggang doon. Hindi, natapos na nila yung doon banda. Oh. Napitasan na nila kahapon. Ito lang, itong banda dito. Para malinis. So, ang tiligay na ginitong ba? Para malinis dito sa ating para alam nila tayong nagkuha. Kaya nga, sabi ko nga itong ba? Itong ba? Madali kang usap. Madali akong kausap. Oo nga. Dali lang ang kausap. Inaano namin guys, tinutumba na namin yung aming napitasan para alam namin yung ano. Napitasan na. Para alam namin yung may-ari na nabawasan. Ganito yung nagtikas kami kilalaling. Nagtikas kami. Pagawa ka nga ng kahoy pang tusok. Naglakam. Di siya pangawak-hawakan mo. Nga, baga sa gabal lang. Magsagabal pa yan. Kadali lang man buksan. Oh. Pero hindi na ito magbunga na. Hindi na eh. Kung ano niya na oh. Pangit na yung po. Kamalya ka ng maay. Mahal ang mais na yun. Oo. Tanungin natin sa uncle mamaya kung magkano kilo. Sa palay eh. So, bigat siguro ito na. Di ba ginabilad to ng kwan ante? Nang nagiling na o hindi pa? Pag matris eh. Pagtapos resell. Kasi may nakikita ako yung ginabilad, yung ganyan pa lang. Pwede rin naman yun. Bago nila trisirin siguro. May nagkatuloy man na ganito lang. May bunga na. Huwag nilang tikatin. Parang sweet corn siya. Ano? Maraming natatapon. Pero bawal kainin talaga to. Pwede rin. Pwede rin eh kung mga lingaling na. Paano mo makagat yan? Ay, katigas-tiga. Kung may alo sa kanin eh. May alo sa biga. Nagbeli ka dua tayo niya eh. Malunto na ano, malipas tayo. Ayaw kami pasulungin ng may-ari kasi daw mainit. Kala naman niya, tumatanggi kami sa ano, Sa initan. sa initan, no? Palaban to. Palaban kami. Palaban, dragon eh. May inuurungan bang dragon? Sabi niya, uncle, mamaya na kayo magpitas, mamaya hapon kayo mainit pa. Hindi na nakapitas kung hapon na. Lagi nang mainit mamayang hapon. Ayaw yatang painitan na yung Uncle Nardo yung kapatid niya eh, mag-itim daw sa Antiligaya. Ay, Ay, dati nang maitim guys. buti to lang uod na. Magaganda yung ano niya. Magaganda yung
Siguro masirain talaga yung kinakain, no? Yung mga puti. Oo, mas uudin yung mga ano, ginalaga. Yung panggulay. Puro sibuyas dito. Oh. Dime. Baka din sila balaw. Yan kay Day. Sabi ni Lisa. Hindi mo lagayan. Kaya minsan ka lang dyan, oh. Gaya pa lang inisip ko na yun. Balot. Kaya ko lang dyan. Sorry guys, hindi talaga ito yung pupuntahan namin. May iba kaming pupuntahan kaya lang ano. Hindi natuloy at walang tao. So, dito na lang kami napunta. Ewan kung kaninong lupa yan. Si Makyata. Ito niya sa... Ha? Edwin? Edwin, Edwin. Abot-bot mo yan. Tayo ang talino. Ang pangkapita. Gaawa yan talaga ba? Para dito na lang natin anuhin, oh, balatan. Tapos bisa. Pasal-sal ako. Pwede din isako nyo na lang muna para yun. Ganun na din. Nagsako ka na, di binuksan mo na. Matagalan ako kung ganyan. Kung kalapal mo. Ayan. Yan, ganyan te. Paghalo nyo na lang. Tapos, ayun sa'yo te, isama mo na dito. Ba't kasi maglapit ka pa yung palapal mo? Magsakit yung tiyan nung, ano, nung baboy kaya ginahagis nyo. Ante! Dito kami magtanggal ng balat sa kwan. Ginapitas na lang muna Ginatumba namin. na namin, Antay. Pila? Ginatumba na namin yung puna. Isangkin mo naman ayaw niya. Bakit ay? Minsan pagkain ay ito Magaling ganyan. Para ano, alam namin yung kwan. Talagang bumuburas kayo talaga. Oo eh. Magaling yung kwan. Kasama yung ano. Magagaling yung mga senior namin, tita. Kabagay. Bayag ka na talaga. Magkano ang kilo, Antay, ng mais? 23 daw. 23 ang Isang kilo. kilo. Noon 26 sabi nila. Pero ngayon 23 na naman daw. Ayun Baka pag bininta nyo. Pero may bayar na kayo nito? Wala pa na. Hindi pa namin. Kailan nyo Kaya ipagiling nakibilad yan, pa ah? namin Ay, bibilad pa siya. Oo, dibilad pa. Tapos biling ay tresirin nila. Tapos ibilad muna naman daw uli. Ah, 2 bilad. Oo. Ibilad nyo ng ganyan. Oo, tapos tapos pag na-tracer na, ibilad nyo Ibilad ulit. na naman daw uli. Kasi ngayon lang kami nagtanim ng mais eh. Sinubukan namin. Pero maganda rin ang timbungan niya. Ah. Ba, magyapit kasi pinagkuha ko. Sa gidamdamo ko niya, ganyan din. Kailangan nung dumating si Louie at saka si Buyong. Babagan. Mas maganditong ganito nanay. Baybayag ka? Kaso lang nga na nagawit. Nga pa naglilinoy. Wow. Pwede ka kasi magbalat dyan sa may dilim. Talaga. Kasi kung dyan mo nabalatan, ay kawawa ka. Mainit. Wala pang kahangin-hangin. Ah. Ito mabilis lang. Tawag ko bagal ba na? Bayar? San Tiligaya bayar daw? Nagabili yan ng mais? Magkano bili man tayo? 30? 20. Ah? Siyempre, alam nga magbayar ako. Laman ako ito. Ano ito? Alam, pagtubo rin ako eh. Oh, ikaw na nga rodang ano eh. Magbili ng mais nila. Kabsat mo ma? Kami nagkita, ni Ayan baga, si Ayan ay. Ni Ayan na ligaya. Sabi niya, 26. Ganon, sabi. Paano naman ngayon eh? 23 na naman daw. Siyempre sa dulo.
tumbo mo yung sayo, ante, oh. Alam namin kung sayo. Kasi mano-mano. Hindi ako marunong magtanim ng baril. Mano-mano ako. May tatlo, may dalawa. Ha? Ikatuyong ka ng pasdan. Nalpas kami, nagukis kami lang nun. Awan Pa kapoy-kapoy kayo. Malpas yaw. Kasi kayo, mabutan nyo. Para kaya natin pa ng pakyawan. Tangkid ko ng ligaya. Madalas tumba. Tigas daw ulo mo, ante. Hindi ka raw gatumba. Dali na nga ulo, ma'am. Panalo ka na rin doon, ante, sa 23? 22. Sa bagay, hindi naman masyadong magastos tong mais, eh, no? Ilang beses nyo to ging abunuhan? Isang beses lang na eh. Paano? Wala na kami pagkasama. Sabi ni Aileen, ulitin pa raw. Sabi niya, wala na kami pagkuhanan ng sabuno. Ganyan na lagi, sabi ng suma. Sawa din ng Diyos, meron din naman. Kaya nga, mayroon din naman. Kagaganda ngayon nandun. Uy, makabilad. May sama at takap ko. Ay, layo. Kasi ter aramidik. Hindi lang mo, damdamo. Bubi para bawo niyo. Irusin niyo, tapos ganito tagpurok. May nagapuros, de. May nagakuan daw, nagatanggal ng balat, de. Mabilis. Bilisan to, prison yata yan. Pakyawan ba yan, ante? Ginawan ko guys. Ang gaya lang ang ano, may sa pitasan. Pero malakas mag-cigarette. Wala akong sigaret. Kailangan, ay, ano yan, magbilis yan sa Antiligaya pag naka-vitamins. Pa-vitaminsin muna. Wala kasing dala eh. Magutang ka muna kanti pasing ng vitamins. Vitamin C. Kailangan dito ang mga ka-driver na bilis na magpitas. Ang ganyan o, ganyan o. Yan, ganyan. Yan, ganyan. Ganyan. Ganyan o. Ganyan lang ito eh. Kadam-kadam na Huwag ka isa namin na. naging mabilis mag-pumilos. Bagal-bagal ka, wala kang maupa. Ano, ba't tayo isa lang no? Ang bunga niya. Ang nagmamay. Malapit na naman kayo sa pa, no? Di, mas mabilis. Ano kang ganyan? Palikabok ah. Gapitas yung kamay, yung paa naghatumba. Parang ang robot pag Parang ano, makina na yan. Tumbay mo na naman. Okay, pagkakam. Bayad ka, sahod mo. Pakyawan to ano daw? 5,000. Oy. Huwag mo masyadong punuin yung ano sako para hindi mabigat. Tagahila.
Rock. Hindi, mabuon ko. Sagadin nyo na lang dito, ante, oh. Bago tayo, magbalat na tayo. Mainit, baka may stroke tayo. Wala rin nga kahangin-hangin, eh. Ano po dat? Ayun guys, bali balatan naman natin yung ating mais na nahad. Naabutan na tayo ng init. Ang mais marami ring proseso, ano? Pag binarbi. Dot. Nangyari yung kanya yan lahat. Ito yung sinabili ko dito ko. Meron siyang stick na. Maluwang din yan nating napitasan sa mga kalahating ano din. Kalahating sinilong. Lating istaryo. Isang ikuan na. Ikat mo na. Oh, pudo, tilubag. Dito may mga puno dito ha. Pag ano to, pag puro sa intas ha. Punay na, puntaw. Pag purong ganyang bantay. Siguro sila yan. Kaya malaking bagay din talaga yung Hindi, kahit pa paano nakatulong tayo sa may-ari. kaya yung mga Ang nagpaparamit dyan. Tabagin nyo lang kami to the rescue ang Team DSI. Kung ginabili sana nila nang hindi pa nagiling ang tuna, panalo ka na. Kasi mabigat pa yung kami. Bago ito gilingin, bibilad muna nila. Tapos after giling, bilad ulit. Makandar mo. Naka-play baga ante, huwag ka magsigarilyo. Lagi mo i-play para hindi magkasigarit. Oo, lagi ko yan i-play para hindi ka makasigarilyo. Itutok ko pa sa iyo ang camera para hindi ka makasigarilyo. Ayaw mo pa yun nakatipid ka kahit ilang step. Sigarilyo, pa yun to, mga sigarilyo. Kung nga rin, bagay yun. Matagal na kami nag-sigarilyo. Bata pa lang kami. Kaya nga, Dalaga? sa tagal na yun. Dalaga pa lang ako. May kwento kayo sa baga niyo. May anak na ako. Kaya takot na takot kayo magpa-x-ray. Kaya ayaw nyung makita yung mga kanya eh. Hindi man akong ginagawa. Missing organs. Natural lang sa tao na mag-explain. Hindi silbi ah. May weapon pala eh. Yan ang ginasabi ko. Kanina. Ay, may istik-istik. Madali. Madali man balatan.
Balik na kayo doon tayo? Kainit oh, mamaya na kayo magpitas. Kainit. Walang hangin-hangin. Mainit. Naman kita dito nagpulot dito. Mapanaglinong kung kailan. Naglilin na yung kasama nyo? Hindi, ayun pa lang siya nagbalik. At tinapos lang namin yung tinitak na... Arawan nyo tinitak yan sila, namin. ante. Ginaarawan nyo sila. Oo. Magkano arawan? 250. Parang wala nang pan ngayon. Mag-arawan na lang din yata kami. Oo, pwede eh. Pwede na yung 50. Joke lang. Diba? Nagpudot kung nakadagida mo nga ron. Hindi sila kay baga. Ante, basta pakainin mo daw kami ng tanghalian. Oo, wala pa namang maulam anak ko. Ay, kung kami lang ang tatlo, ante, kahit anong talbos-talbos kami, San Piligaya lang ang problema natin. Eh, paulamin natin ng kanyan. Ayan ang masilan talaga. Oo. Diawak dyan. Sabi ko, baka may bigas sila kung nanginuwi. Baka dito sila magkain, kung naamot O, sabi namin, madami mang gulay doon, kahit magtalbos na lang ng kamuti, sabi namin. May gulay na, may pinikas si Louie doon na talungdong kilating juice. Nagkuha din daw siya ng sitaw. Dapat to San Piligaya, pag nagapasyal-pasyal, may sariling baon eh. Na ulam. Lagi namin problema yan. Kung ano ulamin niya. Iwan namin, ipakain namin sa manok. Gano'n. Bakit yun ang mga guys, kung nakini uncle mo, magkatay ka ng manok. Okay, huwag na rin daw. Kahit talubos lang yan. Oo, nagtawa. Hindi na katay ni Ligaya, sabi niya ma'am. Tawagin mo si Ligaya, magkatay. Nagluto kayong gulay at dahil? Ah, Nagluto kayong gulay? naggulay siguro si uncle mo. May dala akong singkamas. Gibili ko kay Auntie Wilis. Sabi ko, ilaga na lang namin. May bagoong kayo dyan. Meron. Baka pinanggong pa amin ni uncle mo, namumuday dyan. Nilipasan mo ng halag mo. Normal. Masarap to eh, singkamas. Sarap to sa gulay. Sa saluyot yan. Binili ko kay Auntie Wilis, tag-sampaw. So, kuhanan mo ng saluyot mo, maya. May nagtubo doon sa kuha. Kubo. Okay, patapos na guys. Ayan na lang. Ayan ang aming nabalatan. Saka, iyon. Okay. Time check. Time check. Anong oras na eh? Time check. Ba't si Kuan, di nagsama? Yung si Dinilin, ano? Nalang niya. Hindi lang bante ng bata. 11. Alas 11 na. Ayun na guys. Sapo na lang natin mamaya. Tara muna sa kanilang kubo. Uy, amoy abraw. Alright. Oh, dami na nilang ano. Mais. Dami. Lang bango. Yan, si Uncle Nardo, ang kapatid ni Father. At ni Auntie Ligaya. Tingnan mo kung gaano kasarap ang luto ni Tito Nardo. Si Doc Nardo. Dukaga. Wala, baka makaabol pa yung kuhaan, singkamas. Oh, may tubig ko. Mangan tayo. Luya. May katin ko. Mga tayo guys, di ka pinagbugbuto sa akam ne. Sa katibalasang. Nugwana. Ate ni. Ang sarap ng ulam namin, no? Ate ni. Uncle, kaya na. Napudo.
Sabay-sabay na tayo eh. Sabay-sabay na, Mekan. Itong ating plato na eh. Adong plato. Bakit wala kayong hugasan? Atin eh. Wow, ulam ng tiligaya. Itlog sa tiligaya. Bawal yung Dali na yun na. Bawal yung itlog luto namin. Madaming kanin oh. Bawal ang itlog sa senior citizen. Kaya maggulay ka, amin ng itlog. Dapat maggulay. Ay, di karni dyan yung kumkunam na. Atin eh, sagpaw. Ay, sagpaw na eh. Sige. Panagay yung sagpaw. Ay, sino ti agbugo? Ti mana. Kung harin nante, pagbugwan. Agbugo kayaw. Agbugo tayo, ima tayo, agkamot tayo. Kamot, nam iwas kag kamot. Agkamot. Agda makakapkape. Kape. Kape. Kape, alas 12 ng tanghali. Nagkakape? Ngayon lang man, ante. Ngayon lang po. Black Ngayon, maganda magpitas ngayon, makulanglim. Tara na, bilisan nyo! Yun, black coffee. Kararag. Black coffee for black lady. Ante Herly, magkararag ka na ante. Maraming pong salamat sa mga biyayang Opo. at sa kilalakas ng aming mga taon ng Opo. kapalaran pumitas namin dapit. Amen. Mangan. Hello guys, kain na po. Nag-i-istorbo kami dito, no? Paminsan-minsan lang naman yan. Kadami kong inna po yan, te. Pasubla, kurang pekinyam. Eh na? Da karne dati kwa. Tiket kung malaki pa lang gagulay ah. Oo eh. Sa tiligaya, pag nagkain ng gulay, magkapsot. Imbis na maglakas, magkapsot. Diba ako ko. Hindi kita pa nasisilang na. Ano pa? Sarap po. Ni bigaya king manong kasyo. Kasi ang kalimarising hindi gaano masila na yun eh. Kahit ano lang. Gulay. Ante gulay, sobrang silan din Karning yun. baka, ayaw niya. Kambing. Ayaw na. Baka kambing, ayaw talaga nila yan. Okay, ayan. So, ayan guys, bali start na naman tayong ang gagawin na naman natin ngayon, hakutin natin yung mga mais. Then, lalagay siya dito. Back to work. Ayan lang ulano. Hindi pwedeng mabasa ito, mangingitim daw. Madilim na. Baka mabasa. Pakanda ka. Bubugkot tayo pa yung marag. Ito ata na. Kunti-kunti na natin. Tapos pag ipunuan ijay para hindi maraming sakong gamitin. Kulang. Dito nyo yung dalawa. Kahirap mo. Hindi nasigitan, hindi kayo makita. Nasigitan, hindi kayo makita. Wala na, hindi na kita panay pa na guys. Ang nakikita ko, wala na, hindi ko na makita ang tao. Oo, mga kasama ko guys, naging kwan na guys. Kaya silang magbuhat guys.
Ang mga mais. DJ, tingnan mo itong mga kasama natin, oh. Gabuhat na sila ng kwan. Mais. Yulnas na magayam. Saan ilagay daan? Ihalo na? Hindi. May karga daw sa karusa, guys. Pagtitipunan tayo. Isa ako na lang daw namin to guys kasi nga ano isasakay na lang daw sa karusa ni Uncle. Ngayon di magbuhat na yung kanilang tatitudan na eh. Pakan nyo! Tatutudong! Tudok ka lang siya ah. Madimot ah. Bayag-bayag o mabutan na. Bayag-bayag titudo. Awan mabutan na. Kasi nayunan tayo dito. Hindi mo huwag mong kumain daw hindi. Mabigat yan. Hindi kaya ng kilibag ka. Karusa man. Kaya paano niyang root na siya doon sa karusa? Ipon mo dito oh, bakit? Naunlas. Idagdag natin dito oh. Oo. Tapos magpitas ulit tayo dito oh. Matay tabo mo. Halo na? Bale, pauwi na kami. Hindi natapos yung aming ano kasi ano, hapon na. May gamparin po sa kapilya. So itutuloy na lang nila ante at kunti lang naman na yung natira. Then hakutin na lang ipupunta sa baryo then ibibilad. Ayan, thank you ante sa ano. Thank you din. Salamat Thank po. you po.